Good afternoon mga ka-socials. Welcome to my channel. Ngayon po ay mag-update po tayo sa ating mga plants dito sa ating garden. Ang ating topic po ay yung pinaka-unique na queen cactus. Dito po makikita po natin na ganito po siya. Close up po natin. Ito, parang sa leaf po. Ayan, meron po siyang parang mga kanto-kanto pong ganito. Dito po lumalabas po yung bulaklak niya. Ayan, dito po ay leaf. Ayan, papakita ko po sa inyo. Tapos, ang susunod po nating titignan ay yung 3 days na po. Hindi ko po kasi nakuha yung unang day. Ito na po yung pang 3rd day. Nakalabas na po siya doon sa may kanto, sa corner niya. And then, ito po. Bali, malit po siya na parang busel na ganyan. Tapos, after 3 days po, magiging ganyan. Sa ngayon po, ay parang 3rd bloom po. Kasabay po nung nahuli lang po ito. So, ito po yung isa. And then, puntahan po natin yung isa. Ayan po. Yan po rin yung isa. And then, yan. Ito po yung rin isa. Tapos, yan po. Yan po rin yung isa. Pangatlong araw mula nung lumabas po siya. Tapos yun po rin yung close up natin. Yung kasabayan niya. Tapos meron pa po doon sa isa. Ito na po siya, yung ika-10th po. So mamayang gabi, bubuka na po to. Pag buka po niya, mag-start po siya ng 7 o'clock ng gabi hanggang 12, tapos malalanta na po siya. Pag ganyan po lumabas na po yung puti, yan, bubuka na po yan. So, paano po natin siya i-maintain na ganito po siya? Magbubloom po siya ng the whole year. Ay, pagbibigay po ako ng tips. Yan. Una po, ay ilalagay nyo po sa shaded area. Makikita nyo po, payat lang po yung kanyang leaf. Pero, madali po siyang mamulaklak. Tapos, yan po. At, lagi nyo lang po didiligan ng rainwater. Mas masipag po siyang mamulaklak. Ayan po, yung 3 days. So, makikita nyo po yung difference nila dun sa bubuka na after 10 days. So, yan po pag maliit pa siya. Ang nakakapagtaka lang po dito is payat lang po yung kanyang leaf. Ganyan. Kaya lang, magbibigay po siya ng malaking bulaklak. Ang bango po. So, babalikan po natin ulit siya mamayang gabi. Ngayon ay 6:40. Ganito na po yung buka niya. Ito na po yung alas 12 ng gabi. Ito na po siya. Full bloom na po siya. Bukas lang po na siya. Ayan na siya ng next day. Ganta na. So, update po natin yung ating ginawang stairway landscape. Ayan na po siya. Yung ating kalanchoe, snake plant, cryptanthus. Ayan po sila. Masigla na po sila kahit katatapos lang po ng summer. Kasi nadidiligan ho sila ng every
3 days. Ayan. Pero ngayon po, dahil umuulan tuwing hapon dito sa Baguio, ay ayan po, tuwang-tuwa sila kasi rainwater po. Ayan. Tapos, pupuntahan po natin yung ating Calajum. Dahil patapos na po yung summer, ayan, lumabas na naman ho sila. Yan, ang ating Calajum. Maganda yung kanyang pagka-red dahil medyo umuulan na po tuwing hapon dito at makulimlim na. Hindi po siya laging naiinitan. Yan po ang gustong-gusto ng Calajum. Tapos, ito po, ang other stick plant po natin. Ang ating Syngonium. Ayan po, yung Gypsy Syngonium. Yan po siya. Tapos, nandito po yung other Calajum natin. Ayan. Close up po natin. Before po nag-summer, namatay po siya. Tapos, biglang lalabas na lang ho ulit siya kapag ganitong mag-e-end na po ng May. At tag-ulan na po, magtatag-ulan na, kaya lalabas na rin ho siya ulit. Ayan. Ito po yung ating mga kalanchowi. Ayan po, oh, ang sisigla po nila. Ayan. Maganda po yung variegation pag naaarawan. Ayan. Ito po yung isa is green. Di pa ho lumalabas yung kanyang pagka-white. Ayan. Tapos meron ho tayong kamatis dito. Ayan. Tapos yung ating jade plants. Ang ating jade plant po dito, medyo matigas na po yung kanyang yan, kanyang stem. Pag medyo tumagal na po siya. Yung mga kinat natin na jade plant nandoon. Then, ito po yung zebra. Ito po yung ating red heart. Yan. Ang dami na niya pong leaf. Ang sigla niya. Then, ito po yung ating sword and shield. Ang ating Syngonium. Then, ang ating peperomia. Yan. Ang ating peperomia watermelon. Ang ating begonia na tiger. Ang ating temptation. And then, ang ating photos. Yan. Yung variegation niya ay white. And then, ang ating Forever Rich. And then, ang ating peperomia watermelon. Yung ating photos. Ayan po. Masigla na po siya. And then, yung variegation po niya. May yellow. Ang ating Syngonium. Ang ating kalanchowi. Yan. Tapos, yung isa nating photos. Yan, malalaki po yung kanyang leaf. Yan. Tapos, yun po yung ating queen cactus. Babalikan natin mamayang gabi. Kasi nakabuka na po siya.